Hi! Good day! Sa video na to, i-discuss ko kung ano yung mga naging experience ko sa medical ko dun sa St. Luke's Extension Office in Ermita, Manila. So, bakit ba tayo magme-medical? Magme-medical tayo dahil yun yung required ng US para makapasok tayo doon, para magkaroon tayo ng mga bakuna na kailangan natin bago tayo makapasok sa ibang bansa, and para ma-check yung overall health natin. Tapos, kailangan syempre yung mga fees, yung mga documents, mga yan, tas syempre medical, and sunod yung interview, tapos yung CFO seminar, tapos fly na tayo papunta sa ibang bansa. So, yung place kung saan ginaganap yung medical ay sa St. Luke's Extension Office, hindi to dito sa St. Luke's QC. Yung extension office nila nasa Manila, nasa Ermita. So, ilagay mo lang sa Waze or sa Google Maps or sa kung saan man yung software na ginagamit nyo, yung app na ginagamit nyo. Ilagay nyo lang doon, St. Luke's Extension Office, tapos pupunta na kayo doon sa may part ng mga Ermita, Rojas Boulevard, mga MOA, ganyan-ganyan. Doon yun banda. Ako, ang ginawa ko sa akin, nag-overnight ako sa isang hotel, which is sa Go Hotels, na malapit lang rin doon. Nilakad ko lang siya buong 2 days ko na nag-medical. Anyway, yung medical pala, 2 days siya. Kaya, kayo na bahala kung gusto nyong mag-overnight doon para hindi kayo pabalik-balik, tapos hindi kayo ma-stress doon sa traffic ng Manila, ganyan. Ako, inano ko na, sinituit ko na mag-overnight ako kasi ayokong ma-stress, lalo na sa first day, yung mga kailangan rested ka eh, well rested ka sa medical mo para mapakita sa results na okay ka, yung overall health mo okay, ganyan. So, yung nearby hotels doon, isa Go Hotels, tapos meron pang mas malapit na hotel doon, literal na maglalakad ka lang ng isang ganun, which is Hotels Oriented. Pero yun nga, syempre since maraming nagpapamedical, marami rin nagugunahan doon sa pag-book ng hotel na yon. Yung Go Hotels naman, isang trike away lang siya. Pwede. Or pag mahilig kayo maglakad na kagaya ko, yun, nalakad ko naman siya ng 2 days. Pati pag-uwi ko doon ulit sa Go Hotels, nilakad ko lang siya. Iniiwan ko rin yung sasakyan ko doon kasi walang parking doon sa may St. Luke's Extension Office. Tapos, meron din doon nearby restaurants like McDo, Jollibee, pero yung pinakamalapit na nakita ko doon is Starbucks. And, yeah. So, let's proceed. Yung building, mga sis, mga bro, ano siya, 5 floors siya. So, kailangan wear comfy clothes. Tapos, yung pinaka-comfy nyo na shoes, i-wear nyo. Kasi, may chances na aakit kayo ng second floor, tapos bababa ulit kayo, tapos aakit kayo ng fifth floor, bababa kayo ng third floor, ganyan-ganyan. Tapos, basta pabalik-balik siya, tsaka madami siyang lakaran. I-share ko yung mga experiences ko lang ha, dito sa medical na to. Hindi ko sinasabi na kung ano yung experience ko, magiging experience din ng lahat na magpupunta dun sa medical or naging experience din ng mga nakasabayan ko. Pero, ayun, lahat ng mga maaalala ko, i-share ko dito para magkaroon kayo ng idea kung ano yung mangyayari sa medical. So, yung medical is 17,025 na ngayon. Yun yung fee nating mga adults. Tapos, pag children below 15, it's 9,583 if I'm not mistaken. Tapos, yung requirements dun sa medical, make sure na meron na kayong interview schedule from the NVC. I-photocopy nyo yun. Tapos, kailangan may passport kayo, yung valid na passport. Tapos, magdala na rin kayo ng 4 pieces ng 2x2 US visa na picture.
So, kailangan identical, magkakaparehas yung 4x4, ay, yung 4 pieces na 2x2 na yon. Tapos, lagyan nyo na ng name nyo sa likod. Complete name siya. Tapos, open na yung reception ng 6 a.m. Pero, I think may dalawang pila dun. Kasi ako, ang ginawa ko, nag-online registration ako para hindi na ako pipila ng mahaba dun. Kasi pagka hindi ka nag-online register, pipila ka dun, tapos dun ka palang magsusulat ng kung ano-ano. Pero ako, nung nagkaroon ako ng online registration, may confirmation na, kaya dun ako sa kabilang pila na pinakita ko lang yung paper ko, tapos pinapasok na ako dun sa second na step. Yung unang ginawa ko is yung registration, or kung meron ka nga nung online registration, yung confirmation na lang, dun pa yun sa labas ng building. May guard dun o kaya merong tao dun na mag-a-assist sa'yo. And then, papapasukin ka na dun sa loob. Pero bago ka papasukin sa loob, i-check muna yung bag mo. Bawal dun ang pagkain. So, kukunin ng guard lahat ng mga pagkain. Kaya, bago ka pumasok, kailangan nakakain ka na ng breakfast. Wala siyang ano, yung medical natin, hindi kailangan ng fasting. So, pwede kang mag-breakfast before ka pumasok. Pagkapasok mo dun sa loob, pag pinapasok ka na ng guard, sa first floor, meron na dun parang line na. May mga chairs dun, tapos may mga counter. Tapos, tatawagin ka nila para i-check yung passport mo, i-check yung interview sked mo, tsaka ipa-fill out yung patient data sheet. So, pagkatapos mo na dun sa first floor, pupunta ka sa fifth floor, which is yung floor ng cashier. Dun sa floor ng cashier, magbabayad ka na dun ng 17,025. Pag nakapagbayad ka na, papababain ka nila sa third floor, which is the chest x-ray floor. Sa x-ray, parang papupuntahin ka lang nila dun sa isang room. Tapos, meron dun mga basket na doon mo pwedeng ilagay yung mga things mo kasi syempre ang dami mong dala, envelope, tapos yung clothes mo na aalisin mo kasi maglalagay ka ng lap gown, doon mo rin ilalagay doon sa basket na yun. Huwag mong iiwan yung basket na yun, lagi mo siyang dala hanggang doon sa loob ng x-ray room. Ipapatali nila sa'yo ng mataas yung buhok mo, so meron na rin silang elastics doon para yon matali mo ng mataas yung hair mo. Papaalisin nila yung bra mo and papaalisin nila kung may navel ring ka. Tapos yon, after noon, i-x-ray ka na nila. Hinga kang malalim. Tapos basta anuhin mo lang, sundin mo lang yung kung ano yung pinapagawa sa yun ng x-ray person. Tapos after nung x-ray mo, pupunta ka sa second floor. Ako, pumunta ako sa second floor para sa blood extraction. So, kukuhanan ka lang nila ng dugo dun. Pero, matagal pa rin yun. Basta, ang kailangan mo lang gawin per floor is pumunta ka dun sa parang reception nila. May reception sila per floor. Punta ka dun, ibigay mo yung paper mo, tapos tatawagin ka nila sa susunod na step. So, ang susunod na step dun sa second floor is yung blood extraction. After ng blood extraction, pupunta ka sa fourth floor pag naiihi ka na. Tatanungin ka nila doon kung nasi CR ka na. Pag pwede ka nang magbigay ng urine sample mo, papapuntahin ka na nila doon sa fourth floor. Tapos, after mo doon sa fourth floor, pupunta ka na sa fifth floor. Sa fifth floor, nandun yung mga vital signs mo. Kukunin nila yung BP mo, kukunin nila yung grado ng mata mo, ganyan. Tapos, yung height mo, yung weight mo. Tapos, maghihintay ka na naman doon para sa doctor. So, may one-on-one kayo din ng doctor. Titignan nila yung kung ano yung mga naging results ng mga iba mong pwede nang ma-check. Tapos, i-check nila rin yung medical history mo, lahat ng mga kailangan nilang malaman, ganun. Tapos, syempre, i-check nila yung breast mo, yung
external genitalia, and then ano pa ba? Check nila kung meron kang mga yan, tattoo, iti-take note nila. Tapos kung meron kang navel rings, kung meron kang basta yung mga may kinalaman sa ano mo, sa body mo. Tapos after noon, di syempre maghihintay ka na ng mga immunization, 'di ba? Kasi yun na yung last step. Pero ang gagawin sa iyo is papupuntahin ka doon sa mga chairs ulit. Ay, hindi, papapuntahin ka doon sa checkout counter na nandun din sa 5th floor. Tapos yung lady doon sa checkout counter, papagstayin ka muna doon sa mga chair, tapos i-check muna niya yung kung ano yung nakasulat doon sa paper mo. Tapos bibigyan ka niya ulit ng paper na dadalhin mo kinabukasan. Yung paper na yon, kailangan mong i-present kinabukasan sa guard. Kasi, excuse me, doon malalaman kung ano na yung next step mo. At saka doon malalaman, basta parang i-ano nila eh, i-mirror nila doon sa system nila kung ano yung nakalagay doon sa paper mo. Parang ganun. Tapos, next day, pagka okay na lahat, kasi hindi ka pa pwedeng ilagyan ng mga vaccines hanggat hindi nila nalalaman yung results nung x-ray mo, nung blood mo, kung pregnant ka ba. Kaya yun, pray pa rin tayo for good results hanggang kinabukasan. So, pagkatapos mo dun sa 5th floor, di checkout counter na yon doon sa taas. Tapos, papababayan ka na. Tapos, diretso ka na uwi. Tapos, sa second day mo, pupunta ka na agad doon sa guard. Tapos, ibibigay mo na yung paper na, ano mo, na binigay sa'yo ng babae doon sa 5th floor mula doon sa first day mo. Tapos, pagka all normal ka, pagka okay yung results mo, pupunta ka sa second floor for immunization. Yun na yung mga vaccines. Maghanda ka para sa, ano, sa apat na vaccines or tatlong vaccines. Merong isa doon na hahanapan kanila ng, ano, ng, ano to, hahanapan kanila doon ng chicken pox na, peklat or mark. So, in my case, dito ko siya, ayan o, yan. Pag may napakita ka na mark, tatlo lang yung ibibigay nila sa yung vaccines. Basta hindi ko na maalala kung ano yung mga vaccines na yun, pero pwede nyo siya makita sa internet. Pero pagka wala kang mark, kailangan nilang makasigurado na nagkaroon ka man ng chickenpox dati or hindi. Maligyan ka nila ng vaccine pa rin na yun para sa chickenpox. Okay? So, pag nakompleto mo na lahat ng immunization na yun, yung release na. I-release na yung papers mo sa ground floor. So, uupo ka ulit dun sa ground floor, maghihintay ka na naman ng tawag nila. So, pag tinawag ka na nila, itatanong ulit sa'yo kung ano yung name mo para sure sila na ikaw yung kausap talaga nila. Tapos, bibigyan ka nila ng brown envelope na hindi mo pwedeng buksan. Again, hindi mo pwedeng buksan. Tapos, bibigyan ka nila ng CD. Yung CD na yon, yun yung x-ray mo. Tapos, bibigyan ka nila ng immunization documentation. Parang isang papel lang yon. Tapos, nakalagay din dun yung picture mo. Ilalagay din nila yun sa brown envelope eh, after mong ano. Ay, hindi pala yun yung ilalagay nila. Sorry. So, bali yun, ibibigay rin nila yun sa'yo. Kailangan mo yung picturean back and forth, tapos isave mo yun sa secured na place kasi hahanapin nila yun pagkapasok, bago ka pumasok sa US. Sa port of entry, hahanapin nila yun. Okay? So, recap lang, mga reminders, yun nga, sinasabi ko kanina, pwede ka kumain kasi hindi naman need ng fasting doon.
Tapos, bawal yung food sa loob, kaya mag-breakfast ka na muna before ka pumunta ng St. Luke's. Tapos, inom ka na ng maraming water bago ka pumunta doon para meron ka na agad pang urine sample, di ba? Tapos, oo nga pala, pag babae ka, tapos ano, meron ka pang monthly period. Pag may monthly period ka, hindi ka, huwag ka na munang pumunta kasi papabalikin ka rin nila para sa urine sample mo. Hindi ka nila kukunanin eh, kasi hindi makikita yung kung ano man yung kailangan makita para dun sa test pagka meron tayong monthly period. Tapos, huwag kang magpupunta ng medical hanggat wala kang interview schedule kasi may period lang na ng validity yung medical natin. Tapos, cash yung payment, walang card payment doon, kaya kailangan dala mo yung buong 17,025 doon bago ka pumunta. And of course, ano pa ba? Yun, pray ka lang for good results and manalig ka lang na okay lahat, healthy ka, and makaka-fly ka soon sa ibang bansa. Yun lang. Thank you very much for watching this video and sana natulungan ko kayo. Sana nabigyan ko kayo ng linaw sa kung ano yung mangyayari sa medical and sana mag-subscribe kayo dito sa channel ko para yun, friends tayo at maging updated kayo sa mga susunod ko na mga i-post. Okay! Subscribe and turn on the notification bell. Ting ting. Bye. See you again soon.